Magandang araw po mga kabayan Tumangbala kayo po Ngayong araw na ito Ang pag-uusapan po natin ay naiba Bakit po? Kasi pag-uusapan natin ay tungkol sa tax Ngayon Bago po tayo magsimula Ay uh, gusto ko lang pong pasalamatan Yung aking mga kaibigan dyan Yung mga supporters, subscribers Na walang sawang sumusuporta sa aking channel lalong lalo na po kay The Popular PH Miss Yen, Bro Oslek Bro Abo, maraming salamat po sa inyo wala po tayo ngayon sa channel kong ito kung hindi nyo po ako tinutulungan na palaguin ang aking channel ayun po, balik na tayo sa topic bakit po nasabi ko yung tax kasi alam nyo po lalo na yun sa mga bago palang sumasahod sa YouTube, ay uh, meron din po kayong uh, obligasyon na mag-file ng inyong tax. Kahit naman po sabihin natin uh, hindi pa masyadong kalakihan or lalo na po yung malaki na yung inyong sinasahod, ay kailangan nyo pong i-declare yan. So, dyan po sa Pilipinas, yung tinatawag po na vlogger or influencer ay kailangan nyo pong magpunta sa BIR. At ito po yung mga step na para po inyong sundin. Kailangan po na magpunta kayo doon at sabihin nyo na kayo po ay vlogger, kayo po ay influencer its either of the two blogger or influencer na alam na po nila yon na youtuber po kayo. Tapos at least po magdala po kayo ng uh, one piece uh, valid ID. At meron po kayong babayaran. Meron pong 500 pesos po kayong babayaran sa BIR. At maghintay lang po kayo and within the day maaari nyo pong makuha yung inyong Certificate of Registration. Huwag nyo po iyang ipagbalang bahala dahil kahit sabihin nyo po na oh, konti lang naman ang sinasahod ko. No. Kahit po ko konti ay uh, obligasyon nyo po as blogger, as influencer na mag-declare ng sinasahod po. Dahil uh, kapag ka po yan ay nalaman ng BIR or ng Bureau of Internal Revenue ay maaari po kayong magkaproblema. Kaya po, para maiwasan po, lalo na po doon sa mga bagong YouTuber or yung sa bagong uh, sumasahod pa lang, ay huwag nyo po iyang ipagwalang bahala dahil uh, baka po sa huli ay magkaroon kayo ng problema. Kung ano man po ang uh, hindi nyo naiintindihan or medyo nalilito po kayo, mas maganda pong magtanong sa nakakaalam. Pwede po kayong kumonsulta sa mga accountant at uh, magpwede rin kayong doon na rin mismo sa BIR magtanong kung ano ang mga proseso. Huwag po kayong matakot kahit uh, malaki po let's say, ang inyong kinikita sapagkat may mga bracket naman po yon. Alam na po 'yan ng accountant, alam na po 'yan kung sino yung, kung sino po ang nagpe-prepare ng uh, income tax nyo uh, hindi naman po kung mo i-declare nyo na ito 'yung income nyo sa YouTube ay uh, magbabayad po kayo. Meron po 'yung bracket, gaya nga po nang sabi ko sa inyo. Ang mahalaga lang po ay mag-submit kayo, mag-file kayo at uh, magkaroon po kayo ng uh, certificate of pa-registration. Uh, Lalo na po yung nandyan sa Manila, mas madali po kasi nandyan lang po ang uh, BIR. So hanggang doon lang po muna at uh, maraming salamat po sa panonood ng aking video. Kung meron po kayong uh, dagdag na katanungan ay pwede po kayong magkomento sa video ito at maaari ko pong sagutin ang inyong katanungan. Hanggang sa muli po at maraming salamat uli. Tumangbala niyo po, magingat po tayo lagi. Bye!